Eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Marisa, tambalanista since 2017. Sumulat po ako para humingi ng payo. Ganito po kasi tambalan. Simula nang magpakasal kami ni Michael, sinikap naming bumukod at magsarili. Natuto kami sa mga nakatatanda naming kapatid na nagpumilit pa ding pumisan sa mga magulang kahit nag-asawa na. Walang katapusang drama. Nakita namin na mahirap talaga kapag sama-sama. Silipan ng silipan, laging may tampuhan, laging may away. Kaya kahit mahirap financially, 7 taon kaming nagrenta ng maliit na bahay. Si Michael lang kasi ang nagtatrabaho dahil kailangan kong tutukan ang lumalaki naming anak. Kinakaya naman namin pero kailan lang nawalan ng trabaho si Michael. Hindi namin kayang rumenta. Bumalik kami sa kanila habang naghahanap ang asawa ko ng bagong mapapasukan. Gaya ng dapat gawin, nagbayad kami ng share namin sa kuryente, tubig at pagkain. Maliban sa mga magulang ni Michael, kasama din namin sa bahay ang ate niya. Kasing edad ng anak namin, ang anak nila. May bago ng trabaho si Michael pero tansya namin mga 6 na buwan pa bago kami makabangon financially at makapagrenta ulit. Matagal-tagal din siya kasing nabakante kaya naubos lahat ng ipon namin. Ang problema tambalan, pasukan na ng mga bata sa mga susunod na buwan. Sa private school nag-aaral ang anak namin. Yung anak ng ate ni Michael sa public school. Sabi ng ate niya, ang pangit naman daw na magkakasama kami sa bahay pero yung anak niya nag-aaral sa public habang yung anak namin sa private. Dapat daw ilipat namin yung anak namin sa public. Kung ayaw daw namin, tulungan daw namin sila financially para malipat nila yung anak nila sa private school. Parang si ate medyo mautak, ano? Nakakaloka. Tambalan, ano kaya ang mabuti naming gawing mag-asawa? Parang may mali talaga sa suggestion ng ate ni Michael. Ang inyong tambalanista, Marisa. Ayan. 'Di ba? Mautak eh. Ramdam ko talaga may pagka-mautak itong si magulang. Ating eh. Oo, ayaw mautak. Pala lamang. Correct. Ayaw pa lamang. O sige, kung hindi mo na lang hindi mo ilipat yung anak mo sa public, yung anak ko na lang ilipat mo sa private. Eh di wow ate. Kakaiba ka talaga mag-isip. Yan ang hirap talaga pag may kasama sa sa bahay. Yan dalawa. Yun, kung ano yung nakita mong drama, silipan ng silipan, yan at yan pa rin. Ngayon kung tinatanong mo sa amin, anong dapat gawin? Di dapat na, kung di pa talaga makalipat, kasi talagang sadyang walang malilipatan, mahirap pa talaga. At mas madali lang naman ang mga bagay-bagay kapag nandyan ka muna sa poder ng mga magulang. Wala naman ding masama pati nun. 'Di ba? Sabi, meron nga ako na napanood na video, nabasa na na article na nagsasabing kapag ka umiiyak ka, uwi ka lang. Kapag ka wala ka ng pera, uwi ka lang, 'di ba? Pero hindi naman sa lahat ng oras pag umuwi ka may pera, no? Pero pero yun, kumbaga, katulad na nangyari sa sitwasyon nitong si Marisa, 'di ba? Umuwi lang sila. At kung hindi pa talaga makabukod, at may mga ganyang silipan, sa tingin ko dapat you still do what you are
doing. Hindi mo kailangan magbago para dun sa ate ng asawa mo, di ba? Nanlalamang si ate, ramdam talaga namin eh. Ang mahalaga siguro dito, Marisa, is kung kaya pa ba ng expenses. Yan, ganun na. Wag mo nang isipin yung sasabihin ng ate. At ang pangit naman na nasa isang bahay lang tayo, isang nasa public, isang nasa private. Kanya-kanya po talaga yan. Pakin nyo ba? Oo, ganun na. Pero ang kailangan nyo mas atupagin, afford pa ba kay private? Ganon na, regardless of kung ano yung sinasabi ni Ateng, di ba? Afford pa ba sa ngayon? Kasi may mga ganyan talagang pagkakataon eh. Madami akong kakilala na ganyan na nag-umpisa sila sa private kasi kaya pa nila. Tapos may mga ganitong pagkakataon katulad nga na nangyari kay Marisa na biglang may nawalan ng trabaho. Nangyayari talaga yung mga nakakalurke na mga ganap na ganyan. So, kailangan mo mag-adjust, di ba? So, yun yung tanong, di ba? Ang issue mo dito ay nagsimula nung lumipat kayo dyan. And dapat you have to brace yourself for impact kasi hindi matatapos yan eh. Yun nga yung sinasabi natin dito, lahat ng galaw mo ay sisilipin ng mga taong kasama mo sa bahay ngayon. So ngayon, kung ang problema mo ay yung paglipat dyan kasi sinisilip ng isa-isa yung bawat galaw ninyo, ang solusyon na hanapin mo dito ay hindi pag-transfer ng anak mo o kung sino mang anak sa eskwelahan na private or public. Ang resolution mo dito sa problema mo ay maghanap ka ng panibagong bahay na tutuluyan ninyo. Para walang nangingialam. Yes, kasi yun talaga yun eh. Hanggat naandiyan ka, kahit i-transfer mo yan, magkaroon ng kung anumang transfer ng school, hindi matatapos yung issue mo dyan. Diba? Hindi matatapos yung pagsilip ng ate ng kapatid mo o ng asawa mo sa pagdidesisyon yung mag-asawa. Compared kapag nakahanap na kayo ng sarili nyong dalawa, kahit magsilipan kayo, pareho kayo walang damit na magsilipan, okay lang. Walang problema kung ano mang silipan yon. Walang man-judge sa mga silipan na ganyan. Ito malamang kahit nasa loob kayo ng kwarto, pinapakinggan kayo ng mga kasama nyo sa bahay. So para ma-resolve ang issue, gawa na ulit kayo ng paraan pag-ipunan para makahanap ng panibagong tutuluyan. Pero ng panibagong tirahan. Hindi kasi madali yan, partner eh. Kaya nga sinabi ko kanina, kung talagang sadyang hindi talaga kaya pa, 'di ba? Yun yung kailangan yung atupagin. Kung afford pa. Ako para sa akin ko talagang hindi carry, mas gusto kong i-concern yung anak eh. Kung yung sarili ninyong kemerot, may sasabihin at may sasabihin kahit nga lumipat kayo, may sasabihin pa rin yan eh, 'di ba? So, importante issues at tanungin ang inyong mga sarili, kaya pa ba? Kasi pwede naman talaga eh. Pwede naman talagang ilipat at walang masama sa paglipat. Basta deadman mo na si Ateng. Yun talaga. Yun na busalan mo ang bibig para manahimik. Pwede din. Pwedeng busal o pwedeng tahiin ang bibig para manahimik. 'Di ba? Pero totoo, ikaw mismo Marisa ang nagsabi, 'di ba? Na kapag ka nasa poder ng ng mga magulang may mga sasabihin. So dapat dapat hindi ka na masyadong nagugulat. Ganun. Dapat yun. Adjusted ka na, ika nga. Kung pipiliin mong mag-stay dyan, yun lang, ihanda mo lang talaga yung sarili mo palagi na may ganyan, na may silipan. At hindi matatapos yan na lahat ng decision making mo, makikisawsaw kung sino man kasama nyo sa bahay. Compared kapag ikaw ay nakatira lamang sa sarili mong bahay, kahit na nagrenta ka, kasi lahat ng decision making nyo sa inyong dalawa lang. So, lesser risk, find another house for the both of you. Yes. For your own family. 'Di ba? Para mas magkaroon ka ng peace of mind. Kung sa laula ka sa bahay ninyo, wala nang pakialam doon ang kapatid ng asawa mo. 'Di ba? Kung saan nag-aaral ang anak mo, private or public, wala nang pakialam doon ang kapatid ng asawa mo kasi bumukod na kayo. Ngayon, ang question dito is kaya pa ba? Kaya pa ba yung mga bagay-bagay na iniisip mo, 'di ba? Kung
paglipat ng public or private, 'di ba? Again, wala din namang masama na mag-adjust at lumipat. Yun nga lang, I think ang kailangan lang dito ang kailangan lang dito talagang atupagin is papaano yung magiging adjustment ng bata sa paglipat niya. Ganon. Kasi kung halimbawa mag-decide kayo para lang walang nangialam na ate, 'di ba? Lumipat kayo, dagdag kasi na expense yun eh. So dahil dagdag expense kahit gaano kalit yung lugar para walang nangingialam, ang question pa rin dito, afford nyo pa ba sa private? So kaya ako bumabalik-balik doon, partner, kasi yun yung pinaka major concern kasi yung si ating pwede nating anuhin yan eh. Pwede nating correct eh. Pwedeng lasunin, charot. Sabi mo nga kanina, partner, busalan. Tahiin yung bibig, 'di ba? Pwedeng ganun eh. Pero ang tanong, kaya pa ba? At again, walang masama sa paglipat. Ang kailangan mo lang atupagin at intindihin kung paano yung magiging adjustment nung bata. Kasi kayo mga adults na kayo, carry nyo na mag-adjust eh. Pwede mong deadmahin si ate yung mga ganong adjustment, or pwede kayong lumipat, 'di ba? Sa kahit saan. Kasi mga adults na kayo, medyo sanay na kayo eh. Pero ang tanong yung bata. Yung bata, paano siya mag-a-adjust sa bagong environment? Paano siya mag-a-adjust na may mga bago siyang mga kaibigan, 'di ba? Ano ba yung kaibahan ng public sa private, yung mga ganun. Yun yung mas atupagin mo kesa yung opinion ng ating na yan, 'di ba? Na masarap lasunin. Charot. Charot mahirap lang. talaga, no? Mahirap talaga kapag mayroong pag extended ang family tapos sama-sama kayo sa loob ng bahay. Hindi talaga matatapos 'yan. So, ikaw, tanungin mo yung sarili mo, hanggang kailan mo kaya magtiis nakasama yung ate mong yan? 'Di ba? Yun nga yung sinasabi natin, kahit kamag-anak mo, hindi mo lahat mapiplease yan eh. Yes. Kahit kadugo mo yan. Laging may sasabihin hindi maganda. Meron na, 'di ba? Kaya nga, so, alis na dyan. ikaw yung hindi ikaw yung makakasagot niyan. Hanggang kailan mo kayang magtiis? Kung hanggang mag-computean kayo, 'di ba? I-compute mo yung peace of mind versus yung gagastusin, 'di ba? Parang isa kong kaibigan, sobrang kulit ng niya. May nangungulit sa kanya na bumili ng isang binibenta. Yung binibenta, mura lang naman 150, pero hindi niya talaga kailangan. Pero kung makakulit, wagas. So ang tanong niya sa akin, ano ba 'to, bibiling ko ba 'to kahit hindi ko naman talaga kailangan? Sabi ko sa kanya, i-computein mo. Magkano ang therapy kapag nabaliw-baliw ka diyan sa pangungulit niyan versus 150. Yan, 'di ba? Minsan may ganun talaga. Correct, 'di ba? So yun yung sinasabi ni partner na hanggang kailan ka magtitiis. So computein mo, 'di ba? Yung peace of mind mo versus yung magtitiis muna lahat pero lilipat kayo para wala na lang masabi. Ganun. Totoo yun. Sabagay, decision nyo naman mag-asawa yan. Nasa sa inyo. Kasi kayo naman din nakakaalam ng expenses, 'di ba? Kayo din naman nakakaalam kung yung sinasabi ba. Correct. Tsaka kung si ate ba exage, kasi baka mamaya pa-victim ka lang dito pero si ate hindi naman ganun. Baka naman concerned ang dating ni ate pero ang dating sa'yo, madera, ganun. Posible din. Diba? So kayo talaga yung makakaalam at makakapagsabi. Pero ako sa akin, bottom line, yung adjustments na ito, yung palipat-lipat ng bahay, yun nga, yung posibleng paglipat from private to public, meron po itong effect doon sa bata. So mas yun yung atupagin mo. Kasi mas yun yung medyo mas importante. Naalala ko lang kasi, kaya ako nasabi yan, kasi pinag-uusapan namin yung mga schools na yan recently ng mga family members. Tapos, na-share sa akin nung kapatid ko, yung bunso kong kapatid, si Ian. Na-share ni mama pala, sabi niya. Sabi niya, si Ian nung nag-transfer from private to a science high school, araw-araw, pag umuwi siya, tulala siya. So sabi ko, ba't siya tulala? Sabi ng kapatid ko, oo, araw-araw akong tulala. Ay, ako naman, partner, syempre, matatandaan ko pa ba yun? Ulam ko nga kahapon, limot ko na, di ba? So yung pagkatulala pa ba ng bunso namin? So sinabi na nanay ko yun. Sabi niya, nung nalipat si Ian from ganitong school to a science high school, araw-araw siyang umuuwi na tulala. So sabi ko, bakit? Sabi ni Ian, dahil dun sa adjustment from private to public,
Tapos Okay. pangalawa, dahil science high school siya, partner, grabehan ang grabehan yung aral. As in, sobrang tindi kasi 'di ba pagka science high school talagang ito Oo. talaga yung poor but deserving. Ganun na yung talagang patalinuhan ng mga eksena. So lagi siyang tulala. So parang sinasabi niya yun sa akin kasi meron kaming pag-uusap tungkol sa school na kung saan lilipat yung anak ko, yung mga ganun. So kaya ko biglang sinabi na may ganun siyang epekto ha. Akala lang natin parang hayaan nyo na, ilipat nyo na lang kasi kulang tayo sa budget. Oo, gets natin, pero wag lang natin kakalimutan na merong posibleng may batang matulala. Ganun. Oo. So, importante yun. Pero napabuti ba yung paglipat ng anak ng kapatid mo sa school? Oo naman. Ayos naman siya. Kahit natulala. Kahit natulala siya everyday, pero nakapag-adjust din. Hindi ko nga nalaman natulala siya everyday. Ako pa yung panganay, di ba? Pero ibig sabihin, may mga iba na nakakapag-adjust, may mga hindi na traumatized for life. Hindi natin alam. Di ba kung ano yung magiging epekto ng changes sa isang bata. Di ba? Minsan lang kasi tayo mga adult, may feeling tayo na may intindihan nila yan. Anong gagawin natin? Naghihirap tayo. Nawalan na trabaho yung isa sa atin. May intindihan nila yan. Hindi iba yung brain ng bata. Tayo nga mismo nagkaka-anxiety tayo, matanda na tayo. 'Di ba? What more yung bata na hindi pa nakaka-experience ng mga mahihirap na sitwasyon, 'di ba? Hindi nila alam paano sila mag-a-adjust. Kaya mas concerned ako dun sa bata dahil ayokong may isa na naman pong batang natulala. Nang dahil sa kagagawa ng mga magulang. Kaya mas doon ako nagdedwell. So sa whether sa school or yung palipat-lipat, may epekto doon sa bata. Tama naman yun. Although iba-iba naman tayo ng parenting style, 'di ba? Iba't iba tayo ng parenting method. Yung iba talaga malay mo magkaroon sila ng peace of mind na lumipat, 'di ba? Kapag lumipat sila, kasi ako personally nakailang transfer din ako ng school. Okay ka naman. Okay Tulala naman ako ka din. so far. Hindi naman actually nakaka-excite kasi I'm gaining new friends. Medyo magkaiba kasi nung nasa public ako, okay lang pumasok kahit hindi ako naliligo. Oo. Na-observe ko nung private, yung mga classmates ko araw-araw Naliligo naliligo. pala. Sabi ko magandang impluwensya naman pala sila. Normal pala maligo araw-araw. Akala ko hindi normal yung Hindi pala normal yung ginagawa ko dati. Kanya-kanya eh. Swerte kung katulad ni Chopper na na-excite or nag-gain. From public, nag-private ako. Tapos bumalik ako ng public. Tapos nag-private ulit ako. Di ba? Di swerte kung katulad mo, partner, na hindi natutulala. Na parang ang dating dito, ay, nakaka-excite, laging bagong environment. Paano kung hindi? Paano kung medyo, mahinang nilalang? Paano kung medyo mahina yung kalooban? O paano kung iyakin? O, di ba? So, kailangan nating intindihin yon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!